Hi po, Pinuno. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Mike. Nais ko po sanang ibahagi ang kwento ko sa channel mo tungkol sa aking mga karanasan noong kabataan ko. Simpleng kwento lang ito, Pinuno, pero totoong nangyari ito sa akin. Alam niyo, Pinuno, ngayong may katandaan ako, ay hindi ko pa rin makakalimutan ang aking naranasan nang minsan kong masilayan ang isang San Telmo. O Pinuno, ang kwentong ito ay tungkol sa karanasan ko sa San Telmo. Simulan na natin ang kwento. Sa pagkakatanda ko, Pinuno, naganap ang pangyayaring ito sa lugar ng Cagayan. Mga taong 1989 ito, Pinuno, kung hindi ako nagkakamali. Noong mga panahong yan ay nasa edad 13 gulang pa lang ako, Pinuno. Tumutulong ako noon sa aking mga magulang sa pagsasaka sa aming bukid. Simple lang kasi ang nakamulatan kong buhay noon, pero naging masaya naman ang pagdaan ng panahong paninirahan namin sa lugar na yon. Barong-barong lang din ang bahay namin noon, Pinuno, at palaging mais ang aming bigas noong mga panahong yon. Yun kasi ang gusto ng tatay namin upang hindi kami basta-bastang magutom sa bawat araw na dumaraan. Kahit 2 beses ka lang kumain, Pinuno, ng mais na ginawang bigas, ay hindi ka na makakaramdam ng gutom sa buong maghapon. Isang araw, Pinuno, inutusan kami ng aking kapatid na tumungo sa aming sakahan. Medyo may kalayuan ang bukid namin noon sa aming tahanan. Nagkataon naman noong mga oras na yon na merong iniindang karamdaman ang aking ama sa kanyang paa. Hindi yon makalakad ng maayos, kaya kami na lang ang inutusan nito upang kunin ang bunga ng saging namin doon. Ipinasama sa akin ang aking kapatid upang meron akong katulong sa pagbubuhat ng saging na yon. Di naman ako tumutol, Pinuno, dahil lubos ko ring nauunawaan ang sitwasyon ng aming pamilya. Magbabandang 2:00 na kami ng hapon pumunta sa lugar na yon upang hindi na kami gaanong mainitan sa daan. Mahirap kasing maglakad sa bukid, Pinuno, lalo na kung tirik na tirik ang haring araw. Bukod sa mainit, ay napakaraming ahas na nagsisilitawan sa daan. May namatay na nga doon sa amin, Pinuno, dahil sa natuklaw yon ng isang ahas na makamandag. Medyo natagalan kaming makapunta doon dahil sa nanguha pa kami ng mga prutas sa dinaraanan namin. Nakagawian na kasi namin yon sa tuwing nadadapo kami sa aming bukid. Manoy, 3:00 na lang tayo pumunta doon. Madali lang naman kunin ang saging na yun eh. Wika sa akin ng aking kapatid habang kami ay abala sa pagkuha ng bayabas. Manoy pala ang tawagan namin noon, Pinuno. Balik tayo sa kwento. Pasado na 3:00 nang makaalis kami sa lugar na yon, patungong bukid. Wala pa kasi kaming relo noong mga oras na yon at ang tanging pinagbabasehan lang namin ay ang lokasyon ng araw. Di na namin yon napansin, Pinuno, dahil sa pamamahinga namin sa isang punong naroon. Magte-30 minutos ding lakaran ang aming binuno upang makarating sa aming bukid. Pagdating namin doon, ay dali-dali naming pinutol ang saging na ipinapakuha sa amin ng aming ama. Medyo natagalan pa kami doon dahil sa napakaraming mga matitinik na baging na nakapalibot sa saging. Kailangan pa naming putulin ang mga yon upang makuha namin ang bunga. Ang kapatid ko naman noong mga oras na yon ay piniling maupo muna sa kubo na aming ginawa doon. Sumapit ang 5:00 ng hapon ay pauwi pa lang kami sa aming bahay. Medyo makulimlim na noong mga panahong yon at pansin naming parang uulan. Sana umulan.
Wika ng aking kapatid habang naglalakad yun. Napapangiti na lamang ako nun, Pinuno, dahil sa mas magandang ang umulan kapag kami ay naglalakad pabalik sa aming tahanan. Bukod sa mawiwili kaming maligo sa ulan, ay nakakabawas pa yon ng pagod sa aking pinapasan. Akala ko, Pinuno, magiging masaya ang pagligo namin sa ulan noong mga oras na yon. Pero hindi pala. Dahil nang umulan na, ay doon na nag-iba ang ihip ng hangin sa paligid. Di ko alam, Pinuno, pero noon ding mga oras na yon ay nakakaramdam na ako ng takot para sa aming mga sarili. Ang kapatid ko naman noon ay parang wala lang sa kanya ang aking nararamdaman. Isipin nyo na lang, napakadilim na ng daang dinadaanan nyo, tapos parang pakiramdam nyo pa ay merong nagmamasid. Kahit pilit kong ibaling ang atensyon sa ibang bagay noong mga panahong yon, ay hindi ko magawa. Hanggang sa lumipas lamang ang ilang minuto at doon na nga lumitaw ang 3 santelmong nagsasayaw sa ere. Nakalitaw ang mga yon sa aming daraanan, kaya nang makita namin ito ay bigla din naman kaming napatigil. Halos hindi ako makagalaw noon, Pinuno, dahil sa takot. Yung mga nakikita namin kasi noong mga panahong yon ay isang bolang apoy na hindi namamatay kahit napakalakas na ng ulan. Maliban pa dyan ay hindi ko rin mahanap sa apoy na yon ang kanyang pinagmumulan. Patakbo na sana kami pabalik sa bukid noon, pero hinarangan ko ang kapatid ko at sinabihan ko ito na hahanap kami ng ibang daan upang makalampas sa lugar na yon. Ang naisip kong daanan noon, Pinuno, ay isang di kalalimang bangin. Pero ang bangin na yon ay napakaraming mga bato sa ilalim. Di rin kami nagagawi sa lugar na yon dahil ayon sa aming ama ay napakaraming ahas sa lugar na yon. Pero sa pagkakataong yon, Pinuno, ay isinantabi ko ang lahat ng sinabi ng aking ama tungkol sa lugar na yon. Walang sabi-sabi ay agad akong nagpadulas sa lugar na yon habang hawak-hawak ang saging na aming kinuha sa bukid. Sumunod din naman ang aking kapatid dahil sa labis nitong takot. Nang makarating kami sa baba nun, Pinuno, ay nakita naming naroon rin sa itaas ang mga santelmong aming nakita sa daan. Nagsasayaw lang ang mga yun sa ere na parabang kinakausap kami. Matapos yan, Pinuno, ay hindi na kami nag-aksaya pa ng oras upang tumakbo. Kahit maiwan na ang isa kong tsinelas, ay pilit akong tumakbo nang hindi lumilingon. Nasa unahan ko ang aking kapatid upang makasiguro akong hindi yon maiiwan. Nang makarating kami sa bahay, Pinuno, ay grabing galos ang aking natamo sa aking katawan. Ganon din ang aking kapatid na umiiyak dahil sa sobrang takot nitong nararamdaman. Di naman kami pinagalitan ng aming mga magulang dahil ikinuwento rin namin sa mga ito ang aming nasilayan noong mga panahong yon. Ayon sa kanila na ang mga nilalang na aming mga nakita ay ang mga kaluluwa ng mga taong namatay sa lugar na yon. Magpahanggang sa ngayon, Pinuno, ay hinding-hindi ko pa rin makakalimutan ang aking naging karanasan sa 3 santelmo. Hanggang dito na lang po, Pinuno. Maraming salamat po. Naway maibahagi nyo ang kwento ko sa channel mo. Hi, Pinuno. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Nelson. Nais ko sanang ikwento sa iyo ang karanasan ko tungkol sa isang nilalang na aking nasilayan noong nasa probinsya pa kami. Pagpasensyahan mo na pala ang pagsulat ko sa kwentong ito, Pinuno,
dahil ito pa lang ang unang beses kong sumulat ng kwento. Pinilit ko lang talagang gawin ang nais ko dahil gusto kong marinig ang kwento kong ibabahagi sa channel mo. Idolong-idolo ka kasi namin, Pinuno, dahil binibigyan mo ng buhay ang mga kwentong ibinahagi sa'yo. Walang araw na hindi kami naghihintay sa bagong kwentong galing sa'yo. Umpisahan ko na, Pinuno. Taong 1980 naganap ang tagpong ito. Sa lugar ito ng Guimaras. Noong mga panahong yon ay hindi pa ako nakakapag-asawa. Nasa pangangalaga pa ako noon ng aking mga magulang. Kung di nyo na itatanong, Pinuno, ang pamilya namin ay nasa angkande ng hanay ng mga babaylan. Karamihan sa aking mga kadugo ay merong mga pamanang anting-anting galing sa kanilang ninuno. Meron naman ang aking ama na pamana sa kanya, pero hindi yun nakontento doon. Mas pinili kasi ng ama ko na magkaroon ng maraming mutya sa ilalim ng kanyang pangangalaga. Bawal yun sa lahi namin, Pinuno, dahil iniiwasan ng aming mga ninuno ang pagiging ganid sa kapangyarihan ng sinumang kalahi nila. Di naman yon isiniwalang bahala ng ama ko, Pinuno, kasi ang nais lang naman niya ay sundin ang kanyang kagustuhan. At ang kagustuhan niyang yon ay ang pagkahumaling sa mga mutsyang bigay ng kalikasan. Maraming mutya ang nasa pangangalaga ng ama ko noong nabubuhay pa ito. Di niya yon pinagsasabi sa aming mga kadugo dahil alam niya ang maaaring kahantungan nito. Ang tanging nakakaalam lang sa sikreto niyang yon ay ang aming ina at kaming mga anak niya. Isang araw magbabandang 2:00 ng hapon. "Noy, sumama ka sa akin mamaya. May pupuntahan tayo." Wika ng aking ama habang nagkakape ito. Noy ang tawag sa akin ng ama ko, Pinuno, dahil yon ang palayaw ko sa aming tahanan. "Oho, tay. Wala naman akong ginagawa eh." Sagot ko naman dito. Ngumiti lang naman yon sa akin at nagpatuloy na ito sa kanyang pagkakape. Akala ko noon, Pinuno, ay pupunta kami sa bayan pero hindi pala. Wala akong kaide-ideya ng mga oras na yon kung saan kami tutungo ng aking ama. Masaya naman yung nagpaalam sa aking ina, kaya hindi na ako nagtanong pa kung saan kami pupunta. Alam ko sa sarili ko na importante ang pupuntahan namin dahil sa masaya itong nagpaalam sa aking ina. Ganon kasi ang ugali ng ama kong yon. Masaya yung magpapaalam sa tuwing magandang lugar ang kanyang pupuntahan. Nang sumapit ang 3:00, ay umalis na nga kami ng aking ama. Ang naiwan lang sa bahay ay ang mga kapatid kong babae at ang bunso naming lalaki na si Jun. Habang naglalakad kami sa daan, ay biglang nag-iba ang direksyon ng aking ama. Napatigil naman ako noon sa ilalim ng puno dahil ang buong akala ko ay iihi lang yon o di naman kaya ay tatae. Nang makalayo na yon sa akin ay bigla itong tumingin at nagwika ng, "Hoy, Noy, ano bang ginagawa mo dyan? Tara na dito. Dito tayo dadaan." Sigaw sa akin ng aking ama. Pasipol-sipol lang ako noon sa ilalim ng puno habang nakaupo. Nang marinig ko naman ang sinabi ng ama kong yon, ay dali-dali naman akong tumayo at tumakbo patungo sa kinaroroonan niya. Di pa talaga ako nakakaramdam ng kakaiba noon at wala pa rin kaide-ideya sa iniisip na puntahan ng aking ama. Hanggang sa kalahating minuto lang ang lumipas, ay nadapo na kami sa isang sapang naroon sa paanan ng isang bundok, di kalayuan sa aming lugar. Medyo malayo ang aking kinaroroonan nun, Pinuno, sa aking ama dahil agad yung tumungo sa katabi ng sapang aming pinuntahan. Nagdadasal yon habang nakapikit. Doon ko palang naunawaan, Pinuno,
na pumunta ang ama ko upang magdasal sa lugar na yon. Hanggang sa bigla itong sumisid sa sapa na para bang meron itong hinahanap. Kasabay ng pagsisid nito ay ang paglakas ng hangin sa aming kinaroroonan. Maniwala kayo o hindi, napakalakas ng hangin sa lugar na yon na animoy magkakaroon na ng ipo-ipo. Ang tatay ko naman noong mga oras na yon ay hindi pa umaahon na parang hindi pa nito nahahanap ang kung anumang bagay na nais niyang kunin sa sapa. Napaatras ako noon, pinuno, dahil sa nakakaramdam na ako ng kilabot sa aking katawan. Ilang panghakbang paatras ang aking ginawa nang biglang merong umungol na nilalang di kalayuan sa aking kinaroroonan. Doon ako sobrang natakot, pinuno, dahil matapos makaungol ang kung anumang nilalang na naroon sa lugar na yon, ay bigla itong lumitaw sa di kalayuan sa may pangpang. Kitang-kita ko ang nilalang na yon na merong mga hasang sa pagitan ng mataba nitong mga leeg. Hubot-hubad din ang nilalang na yon at merong daladalang isang malaking kahoy. Hindi yun umaalis sa madilim na sulok ng lugar na yon na animoy hinihintay lang na umahon ang aking ama mula sa ilalim ng sapa. Pag-ahon ng ama ko, pinuno, ay agad itong sumugod patungo sa kinaroroonan ng aking ama. Mabuti na lang at may kaliksihan pa noon ang ama ko, kaya nagawa nitong makailag sa pag-atake ng nilalang na yon. Matapos yan ay nakipagbuno ang ama ko sa nilalang na yon hanggang sa nahatak siya nito papailalim ng sapa. Paulit-ulit na lang ang aking sinisigaw noong nasa ilalim ng sapa ang aking ama dahil sa sobra kong pag-aalala dito. Hanggang sa 15 minuto lamang ang lumipas at nakaahon na ang aking ama na naghahabol ng hininga. Meron itong hawak-hawak na isang bagay sa kanyang kamay na agaran din naman niyang itinago sa kanyang bewang. Matapos nitong makaahon sa sapa, pinuno, ay agad din naman itong nagyayapa pa uwi. Kahit paika-ika yung naglalakad, ay ramdam kong masaya yon dahil sa pagngiti nito habang tinatahak namin ang daan pa uwi. Pinipilit ako noong kumuha din ng mutya, pinuno, pero hindi ko pinaunlakan ang kagustuhan ng aking ama dahil nais kong mabuhay ng normal at makasabay sa paglipas ng sibilisasyon ng sangkatauhan. Hanggang ngayon, pinuno, ay hinding-hindi ko pa rin makakalimutan ang naging karanasan ng aking ama nung minsan itong kumuha ng mutya ng ilog. Hanggang dito na lang po, pinuno. Maraming salamat po at sana maipalabas mo itong kwento ko sa channel mo. Marami pa akong ibabahaging kwento sa iyo, pinuno. Pahintay na lang po dahil medyo hirap akong sumulat at lumalala na ang karanasan ng aking ama. Magandang araw sa iyo, pinuno. Isa po ko sa laging sumusubaybay sa YouTube channel nyo. Kaya naisip ko na ibahagi sa iyo ang lahat ng mga naranasan ko na matatawag kong kakaiba. At yung iba naman ay mga kwento din sa akin ng mga kasama ko sa trabaho. Uumpisahan ko, pinuno, ang kwento ko sa sarili ko. Mag-uumpisa ako, pinuno, sa probinsya namin sa Marinduque. Ito ay karanasan ko at mismong mga kabaryo ko na naging parang pangkaraniwan na lang sa lugar namin. Pinuno, hindi ko na po babanggitin ang pangalan ng barangay namin. Sa barangay namin, pinuno, merong isang malapit na bundok. Kaya naman kitang-kita namin ang kabuuan nito sa baryo namin. Simula po nung bata ako, yun bang
Nagsimula na akong magkaisip sa paglalaro sa lansangan, sa palaruan sa lugar namin at kung saan-saan. Mga taong 1991 siguro. Hanggang magbinata ako, parati naming nakikita ang isang mahabang linya ng apoy sa bundok na yon tuwing hapon. Mag-uumpisa yon mga bandang alas 5 ng hapon at matatapos yon ng mga alas 10 na ng gabi. Minsan alas 12 pa ng hating gabi. Isa po itong linya ng apoy at napakahaba at parang prosesyon ng mga tao na may hawak na sulo. Kilometro po ang haba nito. Hindi po tuwid na linya pero walang putol. Naging atraksyon na ito sa barangay namin at parang normal na lang sa mga tao doon na nasa mataas po na lugar ang palaruan ng aming barangay. Kasama niya po doon ang barangay hall at doon na din po ang basketball court. Sa gilid naman po ay simbahan. Kaya po habang nanonood kami ng mga naglalaro ng basketball, kasabay din po naming nakikita yung marka na nasa bundok. Ito ang pinaka-background ng palaruan. Siya nga po pala, wala pang bubong ang court nung mga panahong yon. Hanggang sa magbinata po ako, at ako naman ang naglalaro at pinapanood tuwing may paliga sa barangay namin. O kaya kahit nakatambay lang kami doon sa palaruan, parati po namin itong nakikita. Pinapanood namin yon hanggang sa unti-unti itong nawawala. Minsan po may nababalitaan kami na isang tao sa katabing baryo namin na sinubukan niyang tingnan ito. Kinabukasan, pagkatapos niyang makita ang linya ng apoy na yon, pinuntahan niya pero pagdating niya po doon, kahit isang bakas ng pagkasunog o abo ng dahon, ay wala siyang nakita. Pero pagdating po pinuno noong mga taong 2002 o 2004 sa pagkakatanda ko, nakakapanghinayang at nakakalungkot po pinuno dahil yung linya ng apoy na yon sa bundok ay bigla na lang nawala. Nung kasing panahon na yon pinuno, sinimulang itayo ang isang tower para sa cellphone sa mismong tuktok ng bundok na yon. At isa po ko sa mga nakapagtrabaho sa ginagawang tower na yon. Ilang araw lang naman ako nagtrabaho dahil estudyante pa ako noon. Inaakyat namin at dinadala namin sa bundok na yon yung mga graba, semento, bakal at mga gamit para sa paggawa ng tower na yon. Maraming tao po ang nagtrabaho doon kasi isang sako ng graba, 100 piso ang halaga. Yung iba, bumili pa ng kabayo para bumuhat ng mga simento. Pahabol ko lang pinuno, noon pong ginagawa na ito, isang araw po kinabukasan, nagulat yung mga tao at nagtaka sila at pati na din ako sa aming nakita. Bago po kasi kami makarating doon sa ginagawang tower, meron kang madadaanang poste ng kuryente. Medyo gitna po siya ng bundok. Ang nakita po namin sa poste ay ang isang makapal at mahabang bakal na ipinulupot sa poste. Kung paano po ito gumawa at kung sino man ang gumawa nito, ay wala pong makapagsasabi kung sino. Dagdag ko lang din pinuno, noong panahong 1990, kasagsagan po ng isang malaking minahan doon. Nabalitaan namin na isusunod na nilang minahin at sirain ang bundok na yon. At dumating nga po ang 1996 nang malapit na nilang simulan ang pagmimina. Isang aksidente po ang nangyari sa minahan. Tumagas mula sa minahan ang nakakalasong toxic waste na kung tawagin po ay mine tailings. Dumaloy po ito sa mga ilog at ilang bayan po ang naapektuhan. Nasira po ang mga ilog doon
at malaki ang naging epekto sa kabuhayan at kalusugan ng mga tao. At sa pagkakaalam ko, Pinuno, binansaga ng trahedyang ito na pinakamalubhang disaster sa kalikasan na gawa ng isang minahan sa buong mundo. At ang trahedyang yon ang naging dahilan upang maipasarado ng gobyerno ang minahan. Sa ngayon po, Pinuno, nanatiling sarado ang minahan na nabubulok na. Kahit yung napakaraming bahay dati ng mga empleyado ay wala nang nakatira. Yung iba damuhan na. Nasasakop po ng barangay namin ang minahan na yon dahil sa madilim at masukal ay may mga kwento-kwento doon na ang mga napapadaang ilang residente ng baryo namin, lalo na kapag madaling araw o gabi, ay may kwento doon na bumibigat ang pakiramdam nila sa motor nila kapag tinatahak na nila ang mahabang daan na yon sa gilid ng minahan. Lalo na sa tapat ng lumang ospital na animoy may biglang nakikisakay. Meron din nakapagkwento sa akin na minsan daw, isang madaling araw habang nagmomotor siya patungong Pantalan upang sunduin ang pamangkin niya, bigla siyang hinarangan ng isang kulay itim na aso. Napadasal na lang siya at napahawak sa rosaryo na nakalagay sa handle ng motor niya. Umalis din naman kaagad at nakabiyahe siya ng maayos. Pero ang sabi niya, kung maaari ay ayaw na niyang dumaan doon ng ganong oras. Noong bata pa ako, Pinuno, kahit sa may bahay lang namin, nahihiwagahan din ako. Mga taong 1994 siguro yun. Lagi kong napapansin tuwing sasapit ang 2:00 ng hapon, parating gumagalaw ng malakas ang sampayan namin ng damit. Yung sampayan namin, Pinuno, isang mahabang alambre na nakatali ito sa kahoy ng bahay namin. Nakasabit din yon sa isang puno na parabang may dumadaan at ginagalaw niya ito. At yun na, Pinuno, isang araw na isipan ko itong abangan at tingnan nga kung ano ang dahilan kung bakit ito gumagalaw ng malakas. Tuwing tanghali kasi bago mag 2:00, andun lang ako nakatambay sa balkonahe ng bahay namin dahil sa mainit ang sikat ng araw. Ayaw akong palabasin ng nanay ko para makapaglaro. Dahil kapag lumabas ako, sigurado palo ako. Kaya ayun, dun lang ako nakatambay. Naririnig ko pa ang mga insektong kulilis, yung maingay na insekto tuwing tanghali. At ayun na nga, habang nakatitig ako sa sampayan namin at minsan konting sulyap sa orasan namin na nakasabit, eksaktong 2:00 ng hapon, gumalaw ang sampayan namin ng malakas. Nagtataka ako bakit gumalaw ito. Wala naman akong nakitang dumaan o kahit ibon na dumapo o kahit ata insekto, wala. Sa mga lumipas na panahon naman, Pinuno, hinayaan ko na lang at sa katagalan, unti-unti na din itong nawala. May mga kwento pa sana ako, Pinuno. Yung karanasan namin doon sa barangay hall namin at ang isa pa, Pinuno, ay yung mga mismong naranasan ko dito sa Maynila sa mga building kung saan ako nagtrabaho bilang isang maintenance technician. Pero siguro next na yun. Medyo napagod din ako sa pagtatype. Oo nga pala, Pinuno, tungkol sa minahan, sasabihin ko sa iyo ang pangalan nito kung sakaling mapili mong maibahagi ang kwento ko sa channel mo. Ang pangalan po nito ay Mark Copper Mining Corporation. Hanggang sa ngayon po ay abandonado yan at mas lalong nakakatakot dumaan. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Romelito. Hindi ko po tunay na pangalan. Pasensya na din po kayo sa pagkakasaad ko ng kwento. At kayo na po sana ang bahalang mag-ayos nito. Maraming salamat po. Hanggang sa muli po.
More power and God bless. Ang gulo mo, Romelito. Kumusta, Pinuno? At kumusta rin sa inyong tagapakinig? Itago nyo na lang ako sa pangalang Tupo. Ito pong ibabahagi kong kwento sa inyo ay totoo at solidong karanasan ko. Nangyari po ito noong taong 2015, April. 8 taong gulang po ako noong mga panahong ito. Ang trabaho po ng mama ko, traffic enforcer. Tapos yung papa ko naman, construction worker. College naman po ang ate ko. Tapos yung kuya ko, lagi lang nasa galaan. Kaya kapag hapon, mag-isa lang ako sa bahay. Lagi akong nasa labas nun. Isang araw, nauso yung larong trumpo. Summer yun kaya walang pasok. Naiinggit ako sa mga kalaro ko na merong ganon. Kaya nung gabi, nagpabili ako sa papa ko. Kinaumagahan, ayun, bakbaka na. Pagtapos ng laro namin, mga gabi na, tsaka pa lang ako umuwi. Pag uwi ko, nakita ko sila na kumakain na. Niyaya nila ako pero tumanggi ako. Ang sabi ko, busog pa ako. Kaya hindi na nila ako pinilit. Naglaro muna ako. Binilinan ako ng mama ko na wag nang maglaro kasi gabi na. Pero matigas ang ulo ko. Hindi ako nakinig. Katwiran niya. Baka kasi daw may matamaan ako. Pero hindi naman ako naniniwala. Pagkatapos kong maglaro, tsaka ako kumain at naligo. Matapos nun natulog na. Makalipas ang 1 linggo, nakakaramdam ako ng konting pagsakit ng ulo. Sa una hindi ko yung pinansin. Pero habang tumatagal, mas lalong lumalala. At dumating ang isang araw na hindi na ako makatayo sa higaan ko dahil sa sobrang sakit. Pinatawag na ni ate ang mga magulang ko para umuwi na sila. Sabado yon kaya nasa bahay si ate. Nung nakauwi na sila mama at papa, nagpa-check up na kami agad. Pero ang sabi sa findings, wala naman daw akong sakit. Lahat yon normal. Yung mga magulang ko nun, naniniwala sa mga manggagamot. Pero parang hindi sumagi sa isip nila na doon ako dalhin. Nung sabihin ng doktor na okay ang lahat, hindi na kontento ang mga magulang ko. Kaya sinubukan namin sa doktor sa mata. Baka raw kasi konektado daw sa sakit ng ulo ko yon. Nung pagpunta namin doon, ganun din. Pareho ng sinabi. Wala silang makitang sakit ko. Kaya ayun, umuwi na lang kami. Kinabukasan nung bandang gabi, sumakit na naman yung ulo ko. Hindi pa rin po naisip nila mama na dalhin ako sa albularyo. Para bang na mental block sila. Pumunta po kami sa ospital na pinag-check upan talaga namin. Hindi ko na po sasabihin ang pangalan ng ospital. Ang sabi ng doktor, kailangan daw po akong ikimo. Pero nung nandun ako sa ospital, sobrang dami ko po na nakikita na mga hindi nakikita ng normal na tao. Sobrang nakakatakot po talaga. Merong bata na dilaw ang mata, lalaking sobrang itim tapos ang dilaw ng ngipin. Maski nga po si kamatayan nakikita ko na. At doon lang naisip ni mama na magpa-albularyo na kami. Bago niya po naisipan yon,
2 buwan pa ang nakalipas. Kaya po parang kumalat na sa buong sistema ko. Ang sabi nung albularyo, nakatama daw ako ng engkantong itim. Teka lang po, Pinuno. May nakalimutan po akong sabihin. Doon po malapit sa tirahan namin, may malaking puno ng mangga. Yun lang. Para po bang nabuksan noon yung third eye ko? Ayaw ko pong umuwi sa bahay namin noon kasi sobrang dami ko po talagang nakikita. Pero kahit po sa bahay ng tita ko, sumusunod pa rin sila. Grabing sakit po ng ulo ko noon. Parang binabarena. At dumating po ang isang araw na ospital po ako. Yung katabi po naming katre sa ospital, merong portable na charger. Hihiram po sana kami kasi lobat na po yung pinapanooran ko eh. Ang sabi ko kay Mama, manghiram na muna. Dahil gusto ko pang manood. Pero tatanggalin niya pa lang yung charger. Bigla pong dumilim yung paningin ko. Tapos sigaw ako ng sigaw. Ang sabi ko, Mama, Mama, hindi ako makakita. Nagulat po siya nun. Kasi bakit biglaan? Pinatulog niya po muna ako nun. Kasi baka dulot lang daw po yun ng chemo. Pero paggising ko po, ganun pa rin. Hindi ko na po makita yung ganda ng paligid. Iyak ako ng iyak nun. At dumating pa po yung mga araw na pag may nakikita po ako, para po kong dinadala palagi. Yung pakiramdam, para akong nasa gilid ng kanal. Tapos yung ulo ko binabaliktad. Kaya ako nasabi yan. Kasi may nilagay si Mama sa akin na dahon sa may tiyan. Sobrang kati. Ang sabi ko kay Mama, pukpukin nga yung likod ko. Kasi ang kati. Ang sabi ng nanay ko, hindi niya nilagay yung dahon sa likod ko, kundi sa tiyan. Gulat na gulat pa ako nun. Hindi ako makapaniwalang nasa tiyan ko. Ang pakiramdam ko nun, nasa likod talaga eh. Sobrang tindi ng kalagayan ko nun. Iyak ako ng iyak. Mabuti na lang, merong binigay na gamot yung albularyo sa tatay ko. At ang sabi kailangan madala sa akin yung gamot na yon pagpatak ng 12:00. Habang nagbabiyahe daw po si Papa, wag na wag daw siyang lilingon. Maski nga yung doktor na tumitingin sa akin, tinaningan na yung buhay ko. Makalipas ang ilang araw, napagpasyahan namin na ipasarado na ang third eye ko. Kasi sumasakit pa rin talaga yung ulo ko nun. Pero pasumpong-sumpong na lang. Nung naglalakad na kami papunta ng simbahan, habang naglalakad, maniwala po kayo o hindi, nakakita ko bigla. Pero bigla rin yun nawala. Parang kisap mata lang yung nangyari pero yun ang akala ko. Ang sabi ko sa mama ko, nakakita ako ng mixer. Ang sabi ng nanay ko, totoo nga, merong mixer. Pero pagkakita ko nung Pinuno, nawala ka agad eh. Parang kalagitnaan lang ng 1 segundo yon. Pagpunta namin sa simbahan, naghintay po kami ilang saglit. Tapos saka dumating si Father. Hinawakan lang ni Father yung noo ko at nagdasal. Pagtapos po nun, tinanggal na niya yung kamay niya sa noo ko. At simula nun, sumarado na ang aking third eye. Hindi na po ako nakakakita ng mga kakaibang imahe. Makalipas ang 2 taon, tuluyan na po akong nilubayan ng engkantong itim.
Hindi na po sumakit yung ulo ko pero yung pagkabulag ko ganun pa rin. Umasa po kami ng pamilya ko na babalik ang paningin ko sa dati. Kasi yung mga ugat ko sa mata nagkabuhol-buhol daw. Kaya pinapahilot namin yon. Ngayon pong 2021, may nakikita na po akong konting liwanag. Dito na po nagtatapos ang kwentong ito. Sana po mapili ninyo ang kwento ko. Kahit nung lumipat na kami ng bahay, hinding-hindi ko po makakalimutan yung mga panahong uso pa yung trumpo. Hi po, Pinuno. Magandang gabi po. Salamat po pala sa pag-ere ng kwento ko. Share ko din po yung karanasan ko sa probinsya namin, Pinuno. Taong 2014 sa Mindanao. Sa taon po na yan, 20 years old na po ako at may kinakasama na din po akong lalaki na ang pangalan ay Fred. Tumira po kami sa bahay ng tita niya dahil sa wala na din pong magulang ang asawa ko noon. May sarili naman po kaming kwarto at mabait naman po ang tita niya. Masaya naman po ang aming pagsasama ng 2 taon nung nagsimula ang mga paramdam po sa akin sa bahay na kahit yung mga kasama ko ay di nila naririnig. Isang gabi po, Pinuno, habang natutulog po kami, mga madaling araw na din po yon, bigla na lang po akong naalimpungatan dahil sa sobrang lakas ng katok sa pintuan po namin. Sa mismong kwarto po namin talaga yung katok. Pero yung katok po, Pinuno, hindi ordinaryong katok lang. Parang sobrang laking tao ang katok ng katok sa pinto na parang sisirain na yung pintuan namin. Pagtingin ko po sa asawa ko, mahimbing pa din po ang tulog. At sa kabilang kwarto po na parang di naman nila naririnig yung katok. Takot na takot po ako noon pero dumikit na lang po ako sa asawa ko para maibsan man lang kahit konti ang kaba ko. Nung mga sumunod pa na araw, ganun pa din ang nangyayari sa tuwing tulog na ang lahat. At di talaga yon tumitigil. Hanggang isang gabi, mga 11:00 na siguro yun ng gabi, tulog na ang lahat at tahimik na. Naalimpungatan na naman po ako dahil sa lakas na naman po ng katok. Takot na ako noon nang biglang nagising ang tita at tito ng asawa ko. Lumabas po sila ng kwarto. Tumayo din po ako kasi nagbabaka sakali na narinig din nila yung katok. Paglabas po ng kwarto, tinanong ko po sila kaagad kung narinig ba nila na may malakas na kumakatok sa pinto namin. Nagulat ako sa sagot nila kasi wala daw silang naririnig. Wala pang 1 minuto yung katok paggising nila. Kaya lang daw sila nagising kasi nakawala daw yung manok nila kaya hinahanap nila. Tumahimik na lang po ako kasi alam ko din pong walang maniniwala sa akin. Isang araw, Pinuno, may dumalaw po sa bahay ng tiyahin ng asawa ko. Yung anak po ng tita niya at kasama ang asawa nito na may edad na din po. Di ko po alam kung bakit lagi po siyang nakatitig sa akin sa tuwing dumadaan po ako. Kaya di na po ako nakatiis. Kinausap ko na po siya kung ano po bang meron. Bakit ganun siya makatingin sa akin? Tinitingnan niya lang po ako. Tas biglang may pumunta po sa bahay namin at sinabing magpapagamot daw po. Doon ko po nalaman na manggagamot po pala yung asawa ng pinsan ng asawa ko. Tas sa kanya na din po ako nagkwento ng karanasan ko doon sa bahay. Di ko na lang po sasabihin kung ano yung pangalan niya. Nagulat po ako kasi ang sabi niya po sa akin, "Iha, alam mo,
Kaya ikaw ay laging nakakarinig ng mga katok dyan sa pintuan ninyo. Kasi isa yung engkanto na may gusto sa'yo. Nagseselo siya kapag magkasama kayo ng asawa mo. Gusto kanyang mapasa kanya. Ang gawin mo, mag-alay ka ng isang manok tapos prutas. At doon ko din po nalaman na yung tinatayuan po pala ng bahay ay daanan daw po ng mga engkanto. Simula din po na dumating yung asawa ng pinsan ko na isang manggagamot, naging panatag na po yung kalooban ko kasi huminto na po sa pagkatok sa pintuan namin. Hanggang sa napagpasyahan ko na pumasok na lang po bilang isang tindera sa kabilang city po namin. Dahilan din po na di po ako nakapag-alay at takot na baka makuha po ako nung engkanto na yon. Lumipas ang ilang taon at ngayon po ay nandito na kami sa Maynila. May mga paramdam pa din po akong nararanasan. Tulad na lang po ng matutulog po ako. Tapos kahit kakaidlip ko lang po ay bigla-bigla na lang pong may hihila sa kumot ko ng dahan-dahan. Di ko po maintindihan pero yung gabing yon, paghila po ng kumot ko ay bigla ko din po itong nahawakan. Pero yung mata ko po parang di madilat-dilat ng maayos. Yung parang ang bigat ng talukap. Pero pinipilit ko pa din pong inaagaw yung kumot hanggang sa pumikit po ako ulit at nagsambit ako ng Jesus name. At doon lamang bumitaw yung kung sino mang humahawak sa kumot ko na di ko naman po nakikita. Nagising na lang po ako na pagod na pagod. Marami po akong karanasan at di ko po talaga maintindihan at maipaliwanag. Meron din isang hapon na habang ako ay natutulog tapos paggising ko, di ko na naman po mamulat ang mga mata ko. Konti lang po yung nabubuksan ko sa mga mata ko dahil na naman po sa mabigat ito. Di din po ako makakilos tapos feeling ko may yumayakap sa akin. May humahawak sa hita ko. Mga 30 minutes din po siguro yon. At para sa akin, napakatagal na nun. Nagising na lang po ako na may bumubulong po sa akin na hindi ko maintindihan ang sinasabi. Parang Latin po ata yun tapos paggising ko, bumangon po ako kaagad at tumingin sa paligid. Wala naman po akong ibang kasama sa bahay at yung anak ko lang po. At minsan din may panaginip din po ako na may gwapong lalaki daw po ang may gusto sa akin. Nakaputing damit po at sinasama niya ako sa loob ng punong kahoy. Pagsilip ko po doon, maganda po ang loob na parang elevator daw po kasi yun. Tapos doon kami sasakay pababa. Ako naman po ay namangha at yun nga, sumama na ako sa loob. Yung magsasarado na po yung parang pintuan, may humila po sa akin palabas at tumakbo po kami para magtago. Pagtingin ko po sa mukha ng humila po sa akin, mukha po yun ng kaibigan ko. At ang sabi niya sa akin, "Huwag kang maingay. Kukunin ka nila." At yun nga po, nagtago kami sa isang lupa na nag-alabundok ang itsura. Pagsilip ko, marami pong mga nakaputi na parang may hinahanap. Di po kami gumalaw hanggang sa nag-iba na naman po ang lugar ng panaginip ko. At yun ay doon na po ako sa loob ng bahay at nasa may bandang kusina po ako na may bintana. Nakita ko po na may nag-uusap na 3 tao na mga nakaputi. At ang isa doon ay yung lalaki na mestizo at may kasamang 2 babae. Nang liliko na po sila papuntang pintuan namin, agad po akong nagtungo doon para salubungin
at may humarang po sa akin sa may pintuan na isang matanda. Sa kadahilan ng pagkagulat ko po ay ito na din po ang nagpagising sa akin. Pasensya na Pinuno kung napahaba yung kwento ko. First time ko lang po kasing magkwento ng mga karanasan ko sa buhay. Maraming salamat po at mabuhay po kayo, Pinuno. God bless po.